Hello Bilag, welcome to my guys. Adi na yung mga donation. Ibubutang ko na din yung community kemi. Hello guys, stay tuned lang mo ha. Wash hour. Ayan guys, adi na ha. Guys, thank you so much guys. Ano yung mga donation guys. Alright guys, adi pa pa guys. O ayan. Hello guys. Kung gusto niyo mag-donate, pakadila ka mo, subscribe lang ka mo akong channel para damo kita nga mag-donate, para damo taton mabuligan nga mas nanginginahanglan. Hoy kuya, kaya nang pipinicturan ka dida? Kanina pa kami pipinila magutom na kaya? Mana, kaya nung nagbibideo ako, kay gusto ko makita it tao nga nabulig ako, nga damo pa it sumubad, kita kong gimbubuhat pagbulig ha mga tao. Di ba, Mana? Tama ba ako? Tiri basta-basta. Bawal! It's sarado't pa huna-huna. Bawal judgemental. Kung sarado pa, abrihi na! Tara! Pastorya ka! Maupay nga ko. Alright, we maupay nga. Oh, maestro. Na-mistake ko. Nasa kabulan na. Sa kabulan doon. Waray na yung trabaho. Uy, ibati na. Ibati. Maupay nga ko patan mga Ayan, marating. ayan. Ngayon kikita atong mga kasangkayan. Good afternoon, mga ka-open. Welcome back! Inin, siguro itong maupay na doon nga topic ng istoryahan niya na itong bagan hype, itong nakikita natin na social media. Tama ka, partner, tama. Oo. Kasi maestro, nakita ko dito pag sige matulog ako ni dit mga notification. Puro man pagtaga community panty. Oh, sorry. Community pantry. Okay. So ay pindurin at community pantry. Pero ano sa natin nga bagan nakikita nga reception itong tao, may dadurdilahin ng opinion. Okay? So may daiba nagagamit niya for different agenda, may daiba liwat, bagan nagki-create niya yung bagan rippling effect. Nga kung kikitaan natin yan na ang community pantry diri ani nila Pilipinas. Ba, ada na ha. Myanmar? Yes. Maestro, itapon baga pagkita natin na community pantry nga hot na issue di social media, baga na good talaga ni country pantry. Ang dating ang usala community, yan na world community na. Okay. So, ang usa nga bagan, siguro maupay pag istoryahan na niya mga different issues para magkadagatan mas maupay nga pag intindihan mga durdilain nga mga opinions nga nagkakagawas. So, ang usa, may mga nagyayakan nga diri maupay daw iya tungod nga Publicity partner. oo, maestro, usa nga issue itong publicity. Kaya anong kinahanglan magkuhain pictures, kaya anong kinahanglan magkuhain videos. Kung maghihimo ka ko ng kaupayan, diri na nimo kinahanglan ipakita o iparayaw. May ito gintotdo. Ito na atong bilang Kristiyano kasi ang Bible nasa rin nga, do not let your right hand know what your left hand is doing. Kaya ang Ginoo ma-reward lahat mga tao nga nagbubuhat in secret because the Father will reward you in secret. So ang gising na kung imo ito pangalandakan, imo ito ipakita ha tao, waray na, kumbaga bayad ka na kung ang publicity let imo problem. Pero maestro, base gapit akong experience maestro as a public official mo barangay, bagay nadiriluwat ako nga masisikreto na ito kay porbida man ganit mga tao nangangalimot na maupay nga binuhatan. So para akon siguro kuno niya community pantry. Waray ini ka video o ka picture. Di rin masusubad it iba. Yes. Diba? Kung kikita nimo tungodhan What's the big deal? Yes. Tungod nagbibutan media, nagkaadahin hype. Yes. Tungod nga na-capture at usa nga maupay nga Binuhatan. nga ginsubad. Okay. So, pero ano sa nga dapat mapakianan natin is kay ano nga gintatagan man naton sugad kadako nga importansya hayan nga panahon iton pagiging honest ini nga community pantry nga dani gintatagan naton reward Mapagbigay. oo. So ang dalaga nito dito dapat nga aton pakianan is diri ba dapat nga buutan talaga kita or magbuhat kita in the normal sense mga upay? Kurikong. So natin ito dida maybe amiton usa naton ba nga
maybe gutiin nalit nagbubuhatin mo upay. Maybe di rin na natin makarawat nga may adala gihapon kaupayan or may da nagbubuhatin kaupayan. That's why may da nga nagbubuhatin mo upay, ginkukuha natin reward. When in fact, it's supposed to be the normal thing. Okay. Dapat punta, ano? So, ami ko nakikita natin nga, ini nga publicity, whether may damak masiring nga marout hiya, pero kung kikita natin ang kaupayan ng publicity, nanonormalize ang dapat manormal. Or dating nga normal. Naiintindihan ko na yan, maestro. Pero siring ko pa man, para hapon, maestro, bisan bumulig kahit pa sikreto, or bumulig ka man nga may nagpicture or nagpa-picture ka, para kung pagbulig lagi ito, which is maupay lagi ito para ako. Aada nila siguro mga ibang tao pag intindi nila kung mararauto nila or diri. Ang point dito nato dito is, magiging maraot hiya kung tatagan mo hin maraot nga panunahuna kay may da maraot na intention na nagbuha. Pero kung kikitaon nila yan naton, ang pagbuhatin maupay kung with the use of technology yan nagiging instrumento gihapon niya nga magkadang ripple effect. Kung kikitaan nimo no, tungod han social media, tungod nga na-capture ang pantry, kita daw yan na. Indeed. Damon nagbuhatin kaupayan. Grabe nakikita ko damon sumuban. Kung pagkanagos ito, ang publicity or ang pag-capture ng social media, in a way, bisan malain niya pagkiton, pero nag-produce siya hin kaupayan. Very. The good thing about this is that nanonormalize ang pagbuhat hin maupay. Nga diri hiya nagiging hype para sa dati nga may nagbubuhat ng maupay, kinahanglan ma-reward, etc. It is to our nature. Ikaduha nga issue sang kay Ini partner sa painin. Kay nabasahan ko ini. Recently, actually, twice na ini nga natabo. Quezon City, dito hatid ating nga maginhawa. Na may ada mga natikitan tungod nga nag-violate ng curfew. Curfew kay pinila. Aga-aga pa yung nagpila siguro kay an iya pag-intindi nga para ya makauna hito kay siguro may mga di gud maiwasan may gud mga tao nga nanginginahanglan hito kay dako nagapito nga bulig kay era pa. Ang issue na sa ringman, sayop bahan nag-violate han curfew or dapat intindihon ang konteksto kung i-implementar ang balaw doon curfew ha ira. So, medyo for example, ikaw makon ini nga pakiana. Ito partner, itong ka-open nga mic nasa rin ka nga itong kay antanod urang pulis nga nag-implementar nagbubuhat man lang iya. Trabaho man lang iya part nga pagwas nga di lumabag dakon. Or taganin sanksyon. Hamantahin usang enforcer nag-violate ka. Gintikitan ba ito nga? Gintikitan. Imagine 300 pesos. 300 pesos. Tapos pero kung kikitaan mo, ang pagpila niya, naglalawang niya nga libre o malibre. Tapos yan nakabayad niya yung trend. Ito sa problema ito dito is, ang balaod, ginhimo ba para tao o ang tao ginhimo para balaod? Ada-ada na lang ito pag-intindi gihapon ito at mga viewers. Uy, habang nagkikita kami nga ito na hot topic tagay ka ng comment kung ano iyo maupay nga ano iyo may babaton or iyo opinion para hindi nga issue kung angay badak po na to or tagaan na lang sinisiri nga tsansa nga sige pila na lang nida sunod ay napagutruha pwede ba ito? Dadipindi ito siguro maestro na nag-implementar kung there's always an exception to the rule. So, ang enforcers dapat nakaintindihan nga ang balaod at nga pag taga-curfew nga dapat i-implementar ito dapat ginkita ang konteksto nga akong ba inititikitan or diri kaluoy ba dapat ang mananagin kay diri ni man ta mapila kun waray gud ni desperasyon diri ito asset mga isu nga natatabo nga suga dito may dagap ito ibang part so makuri ngayon kay paano maging enforcer ito nga suga dito nga senaryo no maestro pero anyhow ano man ang tabo it punto ito the spirit of the law is for the common good so ano sang enforcer mag-una-una nga ininagong pag-implementarin balaod yan, ikakaupay ba ininiya or diri? Ikakaupay ba ng tao or diri? So, maybe an compassion, an mananaig kesan balaod. Kay, the spirit of the law is for the common good. So, ito nga, dapat kung ikaw ang enforcer, kung baga ang purpose man lang curfew, kay, siyempre, diri dapat magkahawaan. Emphasize na lang social distancing. Oo. Kay, titikitan ni mo, ang mabalito mga pila, kay tungod nga, waray-waray, desperate. Ini pa, partner. Aside dito, ini very hot topic. In fact, ini nga mga kababayan ang nagpakabot television din. Labo na games. Ini daw muna nga ito na San Juanico. Ko, ini nga pagtaga... Nag-abot na nga ni Tacloban. Trimang ko na. Umati ko nga ni pagkabri ko bang hinakatulad ang mga balay ang mga nagkukulikta. Pero in fairness, what baga
naluluoy gad gyud kinaera. Kun hino man adto nga mga kababayan nga nadakop Pero actually, ginbash na grabe ang basta Ako actually, duha ka ektre. han waray ko pagkakita pa nira side, ginbash ko lang tira. Bakit ako nga ni, kapot ko nga ni, kumadang nga ni sa manay ko, alayon lahat, pamumbay na lang din na para rin makakalibay, makatabo. Diba? Nagawas nga rin burito. Napaka-greedy nira. Haya na nga panahon, para magsugad kito, grabe ito, magiging malain. Pero, kung papamatian mo nira side, may dagat punto nira yung sisira nga, nanhatag man ko nira. Ginkuha nira, ditohan na pantry, tapos ginhatag nira dito. Oo. Accordingly, haya na si Ring, ha? Oo. Lawitak pakyana, maestro. Tama ba ang nira ginkuha? Kinuha nira, ha community pantry, ang duha ka ektre, tapos igin-distribute nira dito. Amo nira asoy. Oo. So, ikadata nagbuhat ng kaupayan base to. Kaya nira reason, mahatag man ko nira. Okay. Pero ang pakiana, nag-defy kasi nira ang essence han. Community pantry. Ang community pantry kasi nasa rin kumuha batay sa pangangailangan, magbigay batay sa kakayanan. So, iniya atong karsignon ano sa nga tawo nga napila pantry para iyalaanay. Pero in relation han mga masunod nga may dala kang ginanglan. So, diri pwede adto nga iyaging buhat bisan maupay pa ni intention. Kay matatahapan ko diya nga grabe ka hakugman ato niya. Sanglit kita do damo nga memes. May siguro naghimuhin lechip lang. Maestro bangin, ang natakang kagyap. Waray. Bangin kasi idol niya, ni Robin Hood. Yes. Kasi ngon, diri niya pwede muna itong justification nga bakay damo nag-benefit, pero in essence, gini-define niya ang spirit hand pantry, diri pwede ni ma-justify niya gimbuhat. Kaya ang essence ng pantry is kumuha, batay sa iyong pangailangan. Di ka nag-uhuna-hunahin, masiring ka kay para ini nga to diri, nakadepindihan ni mo need. Okay. Ngan magbigay batay sa kakayahan. Oo. No, maestro, may dapa usa nga issue. Siring itira nga, gabay na lang kung nagbalay-balay. Oo. Kaya ano nga, igpapakada pa dita. Ano ito ya? Relate? Ano sa? Oo. Kaya sa ito din, nasing man, nag-draw ka kasing crowd, hito nga community pantry. Kasi ngon, pwede maging spreader of COVID and pantry. Kasi dudumugo niya. So, ang nagawas ito dida, may nasuggest nga, kaya ano di rin nala igbalay-balay. Kay natural, maestro, diri man ito relate nga parot style nga ala kapanagaan. Community pantry. Ang konseptuhan community pantry is this. Okay. Kumparahan relief operation. Ang relief operation, nagpipresume ang tao or ang naglahatang organisasyon nga inita na nanginginahanglan. Ang community pantry diri. Ang community pantry duduha. Pila ito ang mga tao nga may panginahanglan. Ang iba na pila para maghatag. Hatag. O, pagsignon, kakaiba hiya, diri nga niya. diri pwede. Kaya magkaibang spirit hand relief operation, ngan community pantry. So, diri ka pwede mag-presume nga bakay napila ito dito ang community pantry, makuha. May iba na pila kay gusto nila makahatag. Yan. Shoutout ngayon na taga Tacloban Community Pantry. Shoutout. Grabe na, salamat tayo da Actually, diri lang Tacloban Community Pantry. Dadamo ito sa Tacloban yan. May da pa itong mga private sector, mga suga dito, fraternity. May dadiwo, may triskilyon, may akro, may akro. Damo na ito. Kung magawari man ka-mention, but still we salute you, iti yung maupay. Salamat, Pindoro. Maupay itong attention. Itamang pagpasamwak din na gusto naman ipasabot ha mga viewers. Natanan natin mga ka-open nga. Waray maraot itpagbuto. To sum it up, kung kikita natin, ini nga spirituhan, community pantry, nag-start in hinusang idea from a certain person. That's why, with that idea, with that good deed, good intention. Uy, shoutout ngayon ha na Maginhawa Community Pantry. Shoutout ngayon kaya ito kundi rin kaya pahira. Di na lang kita ma-mentionin nga rin. Basta maaaring na kita pag hinap nagpasimolo. Shoutout tayo Maginhawa Community Pantry. Hindi nga inspired kami yung imbuhat, sanglit. No wonder damo ang nagsubad. So, maestro, may dapula baga nakikita nga po na bangin makabuli ka itong mga viewers nga. At sinisiri nga, charity you give to others is a charity you give to yourself. Tama ba ito? Tama. Nasing. It correction na ito, bagal. It kaupayan nga imo ginahatag ka ibang nga tao, usually kaupayan nga ginahatag mo itong kagaringon. Ano pa yun nga metaphor is this? Nasulod ka nga in banyo nga malimpyo. Naruruyag ka nga malimpyo at banyo. So, kauman mo paggamit, gin pa-flash mo, gililimpihan mo,
kay naghuna-huna ka, Ha, iba nga parahan masunod nga magamit. Or pwede gapay mo. Nga diri nato nahunaw-naan nga pwede iba nga tawag yun na you're actually thinking about yourself. That's why the next time aron paggamit mo kung malimpyo imong pagbaya iya malimpyo mo hiya gihapon nga Pero pareho lang ngayon kasabi niya, do unto others if you don't. Yes. Ano ba Ito na golden tama ba? rule. Do to others what you want others do unto you. Salamat maestro nga nahingadayan tayo. Ningan, syempre ay natong kangalinti maestro. Nagmamarasat ato na sinisir nga topic. Konfirmamente nato na. Salamat sa namon major sponsor Alright. and Descanso Cafe. Di kita nasisiro. Di kita nasisiro. So, So yeah, salamat Descanso Cafe. Shout out. Syempre. salamat major sponsor. Maraming- Bottom line, ato nirarapan nato na ginerostoryahan niya na bago kita magkaadahin durodilain nga opinion about it, kinahanglan mahinsayod kitahan bottom line ng issue. Tapos dili kita basta-bastahin na depende lahat na aton interpretasyon, kinahanglan kita mabaro pamati Maging critical thinker gyud kita. balanse. Hino nagsiring, para nagsiring, Kaya nagsugal. Oo, kaya ano nga nagsiring. So, punto de vista, ang community pantry is not about greed. Yes. It's about giving. Kung makikita nimo, it is this, kung may damang kita metaphor na gagamiton, this is the multiplication of bread, the Bible. So, tagan pala ko na multiplication of bread, the Bible. Baka na milagro. Nasing man, may milagro ba talaga nga natabo? Ang sinisiring na, ang pag-multiply ng bread, diri kayo nag-multiply talaga iya. Ang inspiration na multiplication of bread, may usa nga bata, nakadtuha this desert or usa nga place ang Jesus Christ, tapos namumroblema, anong tapagpakaon ni nga mga tao? Tinawag ni nga guti nga bata, nga may darahing 5 loaves, nga 2 fishes. Thousands ang nakadto. So ang pakyana, paano na-feed ang thousands with 5 loaves and 2 fishes? So ang nasaring, the miracle that happened there was not actually because nagkaadang multiplication. The miracle happened there was, this little child, nakita ng kadampan nga, nag-share. Buti nga bata, nagpakita ng kaupayan. So nag-share kayo pa dito? Nag-share ang bata. So, take it to leader, nakakita ang ibang mga tao nga. Ang buti nga ni nga bata nag-share. So, hirag How yapon. much more na kita? Na may balon hira, Again share. nag-share hira. That's when ginawas, nagsubra pa. Nagsubra pa. Alright? So, sa dalagan, it's not in the less or it's not in the bountiful that you have. It's in the thinking of other people that really matters. Nga, when I share, na nakikita nimo nga, itiya na nai-inspire nimo ni mga tao nga mag-share. So, mga salamat kaniyo pamati. Kung may da ka mo mga violent reactions, comments, suggestions, comment down below. Please don't forget to like, subscribe, and share on official Facebook page, official YouTube, and Waray official. Mga salamat kaniyo pag-share, and pag-subscribe, and pag-like. Thank you, salamat. Hasta la vista. Bibi.